So yo, what's up mga babe? Babe here, nagbabalik. So panibagong araw, panibagong vlog. So for today's vlog mga babe, samahan niyo ako pauwing Bicol. So ayun guys, mag-airplane tayo ngayon. So dito pa tayo sa Maynila. And yun, tara, let's go! So yun mga babe, no, so nagbook na lang ako ng Move It papuntang airport kasi hindi naman pwedeng dalhin ko yung motor ko. So ayun, ito nakuha ko si kuya, super bait naman ni kuya. Then yun, first time ulit maging back ride. So palabas na ako dito sa aking inuupahan. Ito yan sa Batahay Subdivision sa Tanyag, Taguig City. So yun mga babe, dito na tayo sa may Walter Mart, Bikutan. Palabas na tayo ng service road. So yun, goodbye muna for now Walter Mart. So yun mga babe, walang traffic, walang hassle. And ayun, mamimiss ko yung lugar na to ng ilang days. Mamimiss ko yung traffic dito. Eme lang. So nandito na tayo ngayon sa airport road. Ayun, nakikita ko na mga babe yung airplane. Oh my god, Terminal 3. Ayan, dyan tayo sa Terminal 3 mga babe. Super excited na ang person ng time na yan. So yan, papasok na tayo ng NAIA Terminal 3. So first time ko rin dito mga baby. So halos lahat first time ko talaga dito umangkas pumunta ng airport. Tapos mamaya pa sasakay pa ako ng airplane. Diba napaka cringe? Ano daw? Bakla. So ayun mga baby, dito na ako ngayon sa drop off area. So, sa puntong to, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Sabi ni kuya, dito daw tinuro ng pin location. So, sige, hanapin ko na lang. Then, ito, ng mga time na to is, nakuha ko naman na siya. So, binaba kami sa may arrival gate. Then, kasama ko na dito si tito ko, si bro. So, yan, nagkita na kami kasi magkasunod lang naman din kami. Papunta na kami ngayon ng 3rd floor sa departure area. Ayan bro, shoutout sa iyo bro. So chika-chika lang kami dyan about sa leave namin. Kasi maaga kaming uuwi. So 10 kaming umalis, then 13 is pabalik na rin naman kami. So yun mga babe, sa point na to is nawala kasi kami kanina. Hindi kami nagkita-kita nila tita. So sila na lang yung kumuha ng ticket kaya wala akong video. Ayan, nakuha na namin. Then magpe-present daw ng valid ID for verification. So papunta na kami dito sa domestic entrance. So sa departure entrance, I mean. So ayan, ina-explain sa akin ng tita ko yung mga step by step process. Kasi diyan na rin x-ray ng mga bagahe. So dahil nga first time ng inyong baby lang. Dahil nga first time ko mga babe. So ayun, kailangan kong ma-briefing, di ba? So ito, nasa pila na kami. So ayan, nag-info ulit si tita kasi syempre dapat wala tayong palpak dito mga babe. So yun nga, pinaparedy niya na ilabas mo na yung ID mo tsaka ticket mo kasi i-check yan dito ng guard for verification. So mag-apply na lang kaya ako dito ng guard. So ito mga babe, sine-check na ni ate. Nakita niya na, pugi mo naman dito. Syempre, ano daw. So ayun mga babe, itataw ko na muna yung cellphone ko. Then ayun, after lang minutes, mabilis lang naman. Pinalabas tong laptop kasi bawal daw sa loob ng bagahe. Then nilabas ko, hindi ko na lang binalik. Kasi may laptop akong dala. Ito lang yung pasalubong ko sa bahay. Lumong sa kapatid ko. So ayun mga babe, so dito mga babe, no, i-check na namin yung aming boarding gate. Tama pa yung mga pinagsasabi ko ng boarding gate? Basta yung gate kung saan kami. So dito siya makikita. Ayan, sa monitor na to. So hahanapin lang namin is yung Legazpi Daraga. Pero yung 11:55 AM. So na hindi yan mga babe na. So tagal naman. Next page please. Ayun mga babe, Legazpi Daraga 11:55 133B. And ang flight number namin is yung 5J, ano ba yan? Nawala. Basta yun. So ayun, dahil nakuha na namin, so balik muna kami sa aming tinatambayan.
Then, ayun, nakita ko mga chicks. Hello po. Hello po sa inyo. Pinapakamusta po kayo ng aking tropa. Si ano, ay, bawal pala sabihin. Hello po. So, mga babe, so, dahil nga, after ilang minutes na paghihintay, ito, mga 11 something na to. Hindi ko na na-check yung oras dahil nga sobrang excited ka. So, papunta na kami sa aming boarding gate. Sabi ng tita ko, maganda dito mag-video ka rito. Ayan mga babe, hindi pa nagkwento na ako sa inyo. So, yun guys, maganda nga. Ayan, nagbo-vlog rin yan. Tita ko na yan. Ay, follow nyo yan guys. Ay, follow nyo yan. Ayan, nakababa na kami. So, yun. Hahanapin na lang namin kung saan kami banda. Tapos, dun kami tatambay malapit. So, yun mga babe. So, nakita ko na pala dito si classmate. So, mamaya ko ikukwento ko sino yung nakita ko. So, yun mga babe, dito kami sa gate 133. Ayan mga babe. Gate 133B. Ayun, nakikita na namin. So, tatambay ulit kami dito kasi maaga pa naman to. So, mag-aantay na lang daw kami ng announcement kung lalabas na kami. So, yun mga babe. So, yun mga babe, no? So, yun, natawag na kami. So, pila-pila na kami. Then, para makapunta na doon sa may bus. Yung nagsusundo papunta ng airplane. So, yun mga babe, no? Shoutout nga pala dito sa aking classmate, yung may baby. Shoutout sa iyo, classmate. After 10 years, dito pa talaga tayo nagkita sa airport, no? Tagal-tagal na panahon, dito pa talaga tayo nagkita. So, ayun. Good to see you. So, ingat sa inyo. And, see you soon ulit, syempre. So, yun mga babe, nandito na tayo ngayon. So, napuno na yung unang bus. So, syempre, 4 kami. Kailangan sama-sama kami. So, dito na lang kami sa kabilang bus. Ayan. So, yun nga mga babe, no? So, after ilang minutes, ayun, nakalapag na tayo. Nakakita na ako ng eroplano. Ayan. First time, first time. Nakita ko yung eroplano sa harap ko mismo. Yun mga babe, ang laki niya pala, no? So, manifesting na ba to mga babe, no? More airplanes to come. Ano daw? More airplanes to come. So, ayan. Siyempre, tingnan mo, first time. Oh, sabi niya, first time. Saya-saya ng bata, nakakita ng airplane. Dati nakikita lang sa langit sa himpapawid. Ngayon, nakikita niya na ngayon, harap-harapan na. So, manifesting. Sana maulit-ulit. At hindi na domestic. Ano yun, mag-a-abroad. So, yun mga babe. Ayan, paakit na yung pogi. Oh, ay, pogi daw. Sa wakas, nakapasok rin, no? Ang after ilang minutes. Yan si bro sa unahan ko, no? Then, ayun si Superman. Ayun, si Superman. Napaka-pogi ni Superman. So, yun mga babe. So, ang seat ko is nakahiwalay sa kanila. Dito ako sa seat number 1B. Di ba? Kalain nyo nasa VIP seat pa talaga ako, no? So, yan. Tinuturuan ako ng tita ko dyan kung saan ko ilalagay yung gamit ko. Then, kung alin yung seat ko talaga dyan. So, sila is nasa 12. So, malayo sila. Alam mo yun, yung first time mo. Tapos, mag-isa ka pa talaga. Nakahiwalay sa kanila. So, ayan dito ako kay ate. Si ate yung katabi ko, hindi ko naman kakilala. Pero shoutout sa iyo, ate. So, ayan, nakaupo na ako, guys. Sa gitna ako. So, si ate yung nasa may window seat. Ayan, dito ako. Pero, aswerte lang kasi yung dyan sa kabila ako, sa katabi ko sa kabila, is walang nakaupo. So, kami lang talaga dito dalawa. So, ayan, nakaharap dyan ako sa dalawang flight attendant mamaya. So, ang ganda ng view, no? Si Superman, tsaka pang Miss Universe yung kaharap mo. Ayan, dito ako sa may pinto, malapit. So, ito, nagde-demo na si ate, no? Dati nakikita ko lang to sa mga vlog, sa mga pelikula. So, ngayon is harap-harapan ko na siya nakikita. So, alam mo yung feeling na tutok ka. Kasi nga, first time mo, di ba? Mahirap na, di ba? Kaya, ayan, i-video ko muna to si ate ganda. So, medyo nahihiya pa nga ako niya. Sabihin niya, ba't binibideo ako nito? Sorry na ate, ano lang ako. Gusto ko lang talagang ma-document lahat na nangyayari sa buhay ko. Siyempre, di ba?
Thank you po sa pag-demo. Kahit wala naman talaga ako naintindihan natin. Sorry. Gusto ko lang siya makita, di ba? So, papanoorin ko na lang yung video kung gusto ko ulit matuto, di ba ate? So, ayun mga babe, take off na. So, ayun. Ano na yung airplane? Cringe. Para naman bakla. So, after ilang minutes, ayan, nakita ko na ang sea of clouds. Sasatok-tok na kami mga babe. So, alam niyo ba yung leeg ko dyan is nakaangat na lang kasi gusto ko talaga siyang makita. Sulitin na natin kasi maganda yung panahon. Ganun. Tapos, after ilang minutes, nakita ko na si Mayon. Andito na tayo mga babe. Sobrang ganda niya, promise. Alam mo yung, hindi siya buo pero nasilayan ko siya. Kahit hindi ako sa window seat. Yun, thank you kay ate kasi pag nakikita niya magbibideo kasi nag-adjust siya para makita ko rin naman yung view sa baba. Ayun, sobrang ganda niya talaga. I-appreciate natin mga babe, no? Kasi kahit hindi maganda yung kalagayan ng Mayon dito, is napakaganda niya pa rin. So after ilang minutes, mga around 1:30 PM, ganun, quarter to 2 PM, I mean. Ayan, nakalapag na kami. So, ayan, syempre, dahil nasa seat number 1 ako, kami dalawa ni ate yung mauuna, di ba? So, nauna ko dyan and hindi pa, nasa likod pa yon sila tita. So, nauna ko dyan. So, welcome to Bicol International Airport. So, ayun. Hindi maganda yung panahon, makulimlim, pero hindi naman siya umuulan. So, ayun, pakita ko mo yun ng self ko, kung gaano ako ka-excited o gaano kasaya. Yun mga baby. So, sana pag mapanood ito, wag naman kayo mainis. Kasi first time ko talaga ito magsalita. Voice over. Yeah, ayan. Bicol International Airport. Maganda, malawak. So, malinis. Then, hindi crowded. Napakaganda. So, ayun. After ilang minutes, nandito naman na sila. So, pababa na kami. Ayan. Si Tito. Ang dalawa kong Tito. Si Tita. Ayan. So, ayun, may sundo pala kami ngayon mga babe, no, sus. Sinundo kami ng tito ko, ng kapatid nilang panganay na lalaki, na ni mama at ng pinsan ko. So, ayun, palabas na kami. So, hanapin na lang namin sila kung nasaan sila banda. So, ayun mga babe, pagkalabas namin is nakita ko na agad si tito, si mama at yung pinsan ko. Ayun, ayun sila. Kaway-kaway, shoutout sa inyo. Diba? Sobrang excited na ng family. Magkikita-kita na ulit para sa aming reunion. Ayan, ni mama, naka-black. Tito, naka-stripe. Yung pinsan ko, tignan natin yung nakalagay sa ano niya. Welcome back sa Bicol namin. Eme, thank you so much. Albe, shoutout sa'yo. Ayan yung mama ko. Diba? Miss na miss niya yung binata niyan dating dalaga. Eme, saya-saya namin dyan. So guys, sige, papunta na tayo ngayon sa aming van. Kasi nga, 'di ba, pag mga artista sinusundo na van. So Tagalog tayo ngayon kasi syempre pag galing Manila, 'di ba, kahit umuwi ka ng Bicol, Tagalog ka pa rin kasi nga hindi ka na tuod. Ganon. Hindi na tuod mag Bicol. So nagbo-voice over ako Tagalog kasi syempre may mga follower tayo, mga Tagalog, mga ka-work ko Tagalog, yung mga kakilala ko Tagalog, kaya yung mga ano dyan, wag nyo naman ako i-bash, ba't Tagalog, Bicolano ka naman, nasa Bicol ka naman, kasi nga pag galing ka Maynila, hindi ka na tuod mag Bicol. So guys, so dito ako ngayon sa my driver seat, katabi ko yung mama ko, kahit maluwag naman sa likod eh. Siyempre pagbigyan na natin, gusto niya katabi ako, so dito ako sa tabi niya. So, ayun mga babe, this time is pauwi na kami. So, medyo malayo-layo pa yung biyahe namin kasi nga malayo itong international airport ng Bicol. So, siguro abutin kami ng 2 hours na biyahe galing dito pauwi doon sa barangay mismo namin. So, dahil nga mag-stop over pa naman kami, mamaya kakain pa kami, then ihahatid pa namin ito sila tito sa bahay din ni Lola. So, ito, kakain muna kami. Dito kami ngayon sa Santo Domingo, Albay, sa Rose Quinalas. So, yan ang famous na may kinalas and bulalo. Then, meron din sila dito mga lutong bahay. So, masarap yung mga luto nila dito, babe, no?
So, kapag nadayo kayo ng Albay or First District of Albay, pumunta kayo dito, no? Search nyo na lang, Rose Quinalas. Ayun mga babe. So, after ilang hours na ng biyahe, so, ayan, dito na kami sa barangay namin. So, nasisilayan ko na ang aming bahay. So, ayun mga babe. So, first time ko talaga makita ng personal yung after renovation ng bahay na to. So, pinagawa to ng mama ko habang nasa Maynila ko. Tingnan nyo naman. Hindi pa siya tapos pero apaka-solid na, oh. Oh, ganda. So, na-miss ko rin tong motor ko, oh, si Bunso. Ra-rides kita mamaya. So, yun mga babe, tara, pasok tayo sa aming munting tahanan. Charan! Diba? Yee, mga order lang yan sa Shopee ni Ban Babe. So, yun, pati ito, pinagawa ko. I mean, inedit ko din, pinagawa ko. Then, yung dalaga ni mama, oh, ganda. So, hanggang dito na lang mga babe, no? So, don't forget to follow and like this video, mga babe. Peace out!